watching. Bye! Good morning guys. Ngayon ay February 21. Ito tayo ngayon sa bayan ng Santo Tomas, La Union, Apiki Charity. Bibigay na rin ako ng libreng sticker ngayon. Actually first time ko magbibigay ng libreng sticker ngayon. Sa limited lang siya. Kunti lang kasi na-print ko ngayon. Yun guys, station guys. Ayan, nandito na tayo sa kan. Nandito na tayo sa Rosario, La Union. Lamig ng panahon. Pangasinan lang ng dalingan to, pero parang Baguio na. Yun. Sa tayo ngayon sa Santo Tomas, La Union. Kasilagan, Santo Tomas, La Union. Bali yung beneficiary natin ngayon ay si Mark Fernan Bilog. 10 years old. 10 years old siya. Shoutout nga pala kay Sir Lawrence Trasadas. Sir Lawrence Trasadas, nakakasama natin ng mamaya. Sana makarating siya kasi manggagaling pa siya ng Ilocos. Tayo. Saka shoutout sa lahat. Shoutout din kay Erickson Paulo White. Hindi siya nakasama ngayon. Nag-usap kami, sabi niya may lakad daw siya. May lakad daw sila, may rides daw sila, kaya hindi sila nakasama. Pero okay lang. Okay. Kita-kits mamaya guys. Kita-kits. Rides yan sa lahat. To the ground, the dragon is constantly. No, I won't make a sound. I love the pain, it sets me free. It's wrong, I can't make right. I love the bird below you, tell myself that this is the last time.
as you say those things, then shut me out. Got no clue what you have found. I'm a rose in arms, but you cut me down. It's wrong, I can't make right. I love the bird below you, set myself. Yan, dito na tayo ngayon sa Damortes. Magpapagas lang tayo. Magpapagas tayo sa Flying Bee. Flying Bee na pala to. Kala ko Petron ko dati. Parang Petron ko dati ha. Flying Bee na pala. Flying Bee. Excuse me sir, sir sa may libra? Diretso lang sir, ayan lang. Sige, salamat. Sige sir, salamat. Dito na tayo. Dito na tayo sa Santo Tomas, La Union. Dami nila, hindi ko lang kung nag-start na. Tignan natin. Sir, saan banda yung venue? Sa taas? Sige sir, salamat. Yan, sa taas daw yung venue. Ano nga to ah. Shoutout nga pala sa mga ibang YouTuber dyan. Kuyang Nelly TV. Kamusta bro? Kay D. Rosie. Kamusta dito sa Canada ma'am? Regards sa mga Canadian din. Dami mga raiders. Ano to sir? Pipilap pa sa bago pumasok? Oh, Kuya Gerald. Uy, shout out. Ilang kayo boss? Kamusta kayo? Boss lang sir. Rektara talaga ha. May misak. Hindi natin, hindi pa lang nag-rugay. At nag-fill up pa. Ay, fill up pa. Sir, Ilocano Explorer Channel. Yung sa taga Ilocos. Taga Ilocos na taga Pangasinan din. Shoutout sa lahat ng shoutout sa lahat ng mga taga Santo Tomas. Ayan, sa Libra, shoutout sa inyo sa magandang adhikain na ginagawa nyo sa riding community. Ayan, and subscribe na rin sa aking channel, Ilocano Explorer Riders Channel. Pati na rin sa channel niya, Ace Venture TV. Alright. Kasi siya si Lawrence Trasadas, taga Ilocos. Ayaw po pinanggalingan. Oo, daming checkpoint. Grabe. Ilang mahirap yung mga checkpoint. Pero pag kumpleto ka naman sa papel, may papalagpasin ka naman. Ayos, basta kompleto talaga. Basta naman biyahe sir. Ay, tapos sasiraan pa tayo sa sa may Balawan. Grabe. Balawan, ayaw pa yan ah. Oo, naputol yung kadena ng motor natin. Pero okay na. Ayos na lahat. Yan. Shoutout sa lahat. Sir Edward, basta nga. Sang, talaga. Sampot ko. Ano nga eh? WhatsApp lang. Dahil mga riders, oh. Is presented to Teamwork Riders La Union Chapter. Salamat RRCP. Teamwork Riders La Union Chapter. Wala ang bagyo ngayon na. Hindi nagpalista ang bagyo.
Charity. Nakuha ko na yung certificate ko. Kanina, kakatawa. Kala ko naiwan ko yung sticker ko. Kasi kanina mayroon naghahanap ng sticker. Ngayon, hanap ko, magpapako ko sa mabulsa ko. Kaso wala. Tinawagan ko pa yung mga kapatid ko. Naiwan ko sa bahay kaso wala sila nakita. Yun pala, nandito sa may compartment ko mismo. Saka yun, natakpan pala. Pero sulit naman, naubos yung sticker natin. Pag-ulit tayo, pasensya na sa mga hindi nabigyan ngayong araw na to. Next time ulit, susunod na araw pa ko ulit. Ingat. I'd sa lahat. Saka uwi na tayo ng susunod. Ingat pala sa mga uwi ng Ilocos ngayon. Sila Lawrence Trasadas. Kita kami kanina. Keep holding on, and I'll be right there, close to the sun, close to the sun. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone. Subukan pala nating daanan yung best ng isang kasama natin, isang member natin sa grupo. Tignan natin kung bibigay nila. Di ba kasi naka-fully feed yun eh, pero tapos na daw. Konti kausapan na lang natin. Dito kasi kami nagpapagawa dito sa Rosario La Union. Sa mamayari ni Nesperos. Sana bukas na siya. I'ma pick a side, I'ma take pride. I will decide my fate and die. Will never let them tell me who I am. If you try to shake me, I'll be damned. Ay, Sir Raul. Sir, yung pwedeng kunin yung isang tapos na dun sa Team Labayog. Team Labayog. Ay, yung isa yung direct.
Sige sir, kon ko na lang. I-kon ko mo. Dalawa. Salamat. Wala kang rides ngayon, Sir Raul ah. Wala kang rides ngayon. Galing nga ako dun sa Santo Tomas, yung charity. May charity ngayon dun. Marami rin kasing riders, kaya hindi ko napansin. Santo Tomas, yung charity ngayon. Ha? Ayo, meron, narinig ko yun. Ah, yung mga kagrupo mo. So, marami yung mga kwan. Yung mabibili siguro, endurance siguro mga yun. Oh, lamig. Hindi. Parang Baguio na nga eh. Kahit hindi ka napunta ng Baguio, dito na. Oo. Sige sir, salamat po. Yan, nakuha natin yung best ni Juan. Ni F. Diarit, number 34. Yung Labayo Riders. To set me free. Why do I, baby, why do I love the way you are? Yan, dito na tayo sa season. Boundary ng Pangasinan at La Union. Do I love the way you are? Will always leave me. Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Okay, ma'am. Ma'am, sa Labayog po, season. Ha? Magkapog dito yung Santo Tomas, ma'am, na charity. Sige po. Ay, ma'am, mabalay nagdamag. Kapag nagkaputi La Union, bawal. Ay, Ilocos, kumbaga. Ilocos ang mapati Pangasinan. Kailangan na travel pass. Nung ngayon, travel pass lang naman ko. Basta dati soft is resort na. Ay, basta to, service resort. Basta dati soft is Sige. Sige ka rin, ma'am. Salamat. Narinig mo yun, Lawrence. Dapat may subsist resort ka daw. Awa na. Strict no to ma'am. Dahil sa COVID. Drifting away, and I fucking love how it hurts. Why do I, baby, why do I love the way you are? Will always leave me. Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do will always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I? Ngayon guys, dito na nagtatapos ang ating vlog ngayong araw na to. Ayun, salamat sa MB Talibra charity ngayong araw. Ayun guys, sa lahat ng mga bago pa sa aking channel, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. Ayun guys, RS sa lahat, ride safe sa lahat. Kita ko sulit sa susunod kong vlog. Peace out!